Oh, lagitik lang yung relay mga boss. Yan. Hindi talaga yan mag-start. So, ito yung ituturo ko sa inyo mga boss. Bago yan, intro muna tayo. Hello, what's up mga boss? Sa araw na to mga boss ay may isishare ko sa inyo kung paano tayo mag-troubleshoot sa Volvo na truck na ayaw mag-start. Kumbaga ayaw mag-cranking mga boss. So, tingnan natin dito sa susian. Yan. Ito yung susian. Yan, nakita nyo. Yan. I-on ko lang. Yan. Yan. Nakita nyo mga boss, umilaw yung panel board nya. Yan. Tapos nakalakay na stop, safety check, gear sector system, next stop. So, kahit ano natin mga boss, yung susian. Yan. Oh, lagitik lang yung relay mga boss. Yan. Hindi talaga yan mag-start. So, ito yung ituturo ko sa inyo mga boss. Ito yung ituturo ko sa inyo. Kung bakit ayaw mag-crank yung makina. So, yung una natin gagawin mga boss, i-check natin yung mga fuses at saka yung mga relay. So, sa akin, alam ko na po yung saan nakalagay yung ng fuse na to. So, ito ipapakita ko lang sa inyo. Ito guys. So, ito mga boss. Nandito na tayo sa fuse box. So, ito yung nakalagay na sa gear shifter, gear selector unit or sa transmission mga boss. So, kung rin to mga boss, kung sira din to yung fuse na to na 5 amperes number 11 ha, tandaan nyo mga boss, to number 11 5 amperes. Pag sira to ay yung makina ay ayaw talaga mag-start. So, may tayo dito mga boss, may fuse test. So, i-test natin dito. Yan. Yan ang anuhan sa Volvo kasi may siya dito, fuse test. So, nakita niyo mga boss, wala, hindi umilaw. Yan. Hindi na umilaw yung yung ilaw dito. So, meaning na sira yung fuse na to. So, may kinuha ako na isang fuse ito. Ilagay natin dito. So, yan, nakita nyo. So, okay yung fuse natin. So, ilagay lang natin dito yung sira na fuse. Yan, ilagay natin dito. Tapos i-start natin yung sasakyan. Yan. Ayan, on natin yung susian. Yan, nakita natin na umilaw na yung panel board. Tapos i-crank natin. So, yan na boss. So, nakita niyo ba boss na start na yung ating sasakyan. So, may idea na kayo mga boss. So, may isa pa kong ituturo sa inyo mga boss kung bakit hindi mag-crank yung sasakyan o start. So, patayin natin para magkaroon kayo ng mga basic ng mga boss. So, ito yung natin, yung fuse na 40. Yan. Sa ECU, engine ECU, engine control unit. So, ito natin hindi natin na kung sira tong fuse na number 40 mga boss, ay ayaw rin to mag crank yung ating sasakyan. So, para malaman nyo na talagang hindi talaga ako nagsunungaling sa inyo. So, kinuha ko na yung fuse. Tapos start na natin yung sasakyan dito. Yan, on susian. Yan, umilaw naman siya yung panel board. Yan, try natin na start, kung mag-start ba.
So nakita niyo mga boss, wala talaga. Yan, hindi talaga nag-start. So ito lang mga boss yung basic check up sa sakyan na Volvo na ayaw talaga. Yung relay lang nakita nyo, na rinig nyo mga boss, yung relay lang na tumunog, ayaw talaga mag start. So ito lang yung check upan nyo mga boss kung ayaw mag start yung sasakyan. Yung number 14 na fuse, yung 15 amperes. So kung sira to yung fuse na to sa number 40, ay hindi mag start yung sasakyan nyo. So at dito yan din sa number 11 na fuse sa transmission nya. So kung sira din to, ayaw din to mag start. So sana mga boss ay nagka-idea kayo ko sa Volvo na D13 engine na ayaw mag start. So marami na kasi itong trouble na ganito mga boss na encounter dito doon sa site, tapos hindi makapastart ang ibang mechanic kasi wala silang alam sa diagram sa Volvo, sa fuse box, kung saan nakalagay yung engine ECU at saka transmission. Hindi talaga ito ma-start. So sana nga boss ay may natutunan kayo sa aking mga video. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe.